suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang umaga po sa bawat isa. Muli, ito pong inyong abang lingkod, Pastor John Magluyan, dito po sa Calapan City, Oriental Mindoro. At bago ang lahat, nais ko lamang pong batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya mula dyan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, to our beloved workers, leaders, pastors, under Jesus Be Lifted Up, good morning. And of course, most especially sa ating pinakamamahal at ginagalang na Bishop Leo Bidania, na siyang spiritual director ng Jesus Be Lifted Up. At ang sa kanyang may bahay, walang iba kundi si Reverend Estela Bidania. Good morning po sa inyo at mabuhay po tayong lahat. So, sa pagkakataong ito na tayo po ay nasa programa ng Tinig ng Pag-asa o Our Morning Devotion, ito po ay ginaganap every Monday, Wednesday, and Friday sa ganap na ikasyam ng umaga. So, kaya lagi namin kayong inaanyayahan na manood, makinig upang sa ganun ay lalo pang tumaas ang antas ng ating pananampalataya sa ating Diyos na buhay. So, mga kapatid, sa umagang ito, ang ating teksto ay doon pa rin sa ating text sa tema natin sa buwan ng Marso. Ito yung Psalms 24 verse 3 to 4. Ang sabi rito sa verse 3 ng Psalms 24, "Who may ascend the hill of the Lord? Who may stand in His holy place?" Sa verse 4, "He who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol, or swear by what is false." Let us continue. "They will receive blessing from the Lord and vindication from God their Savior." So, isa pong mapagpala sa umagang ito sa pagbabasa ng kanyang banal na salita. Tayo po'y manalangin. Lord, thank you for your love. Thank you for your goodness. Thank you for everything that you have done to us. Truly, Lord, apart from you, we can do nothing, O God. At this time, Father God, cleanse us from our iniquities, O Lord. For our sins, Father God, na nagawa namin in your presence, Father God. Tunay nga, ito ang nagiging hadlang, O Diyos, para hindi namin maabot ang iyong kaluwalhatian. Kaya patawad po sa aming mga kasalanan. Salamat, O Lord, sa kapatawarang ginawad mo sa amin sa oras na ito.
At dinadalangin ko po ang pagkakataong ito, ang aking mga kapatid, O Lord, na nanonood, nakikinig, ay bigyan mo pa sila ng higit na kaunawaan, O Lord, ng karunungan, upang sa ganun ay kanila pong ma-absorb at ang katuroang sa umagang ito at may apply nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Maging ang iyong abang lingkod na maghahayag ng iyong salita ay tunay nga na mai-deliver ko lamang ito ng tama, O Lord. Truly, Father God, ikaw ang maitaas at ako ang maibaba. Salamat, Ama. Salamat po, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, again, good morning. So, ang sabi po kanina doon sa ating nabasa, sino ba raw ang makakapanhik o makakaakyat sa burol ni Yahweh? At sino ba raw ang makakapasok sa kanyang banal na lugar, sa kanyang holy place? So, makikita natin doon sa 3, 4, and 5, may nandun po yung tanong, nandun na rin po yung kasagutan at yung mga reward. So makikita natin sa verse 4, sino lamang yung makakaakyat o makakapasok doon sa holy place ng ating Panginoon, yung may malinis na mga kamay, may pure heart, at walang ibang tinatawagan na Diyos kundi ang amang Diyos na nasa langit, at gumagawa ng, sabi nga ay, ng tama, na ayon lamang sa kalooban ng ating Panginoon. At ano mga benepisyo na makikita natin doon? Magkakaroon tayo ng kaligtasan, hindi lamang physical and spiritual. At may mga pagpapala na mula sa Panginoon. And the second coming of God, sabi nga, i-declare niya na tayong mga anak niya ay walang kasalanan sa kanyang harapan dahil sumusunod tayo ayon sa kanyang kalooban. So, ano ba yung hill of the Lord na sinasabi? Na makikita natin dito sa verse 3. Sabi rito, ang hill of the Lord represent higher spiritual ground which brings us closer to God. Okay? Ito yung sabi nga mataas na spiritual ground na kung saan ay makakaroon tayo ng kalapitan sa ating Panginoon. Ano ba yung sinasabi nilang hill or mountain? Ito ay symbolizes ng mountain, temple ng ating Panginoon. In Isaiah chapter 2 verse 2, ang sabi roon, in the last days, the mountain of the Lord's temple will be established as the highest of the mountains. It will be exalted above the hills, and all the nation will stream to it. Sa mga huling araw, sabi nga, ang bundok ng templo ng ating Panginoon ay siyang maitatayo, may establish. Mas mataas sa mga bundok, sa mga burol, at ang mga bansa ay papasok dito. Sino ba yung sinasabi? Ano ba yung sinasabi ng mga bansa? Tayo po yun, yung mga tao. Na darating ang panahon, pagdating ng second coming ng ating Panginoon, ay sabi nga yung mga tao ay lalapit sa Kanya. Magmamanikluhod, magmamakaawa sa ating Panginoon. Doon lang nila maramdaman na may Diyos palang tunay na nagmamahal sa mga tao sa kanyang creation. So, ano ba yung sinasabi namang holy place? Sabi nga, according to the Bible, ang holy place, sabi nga ay it was part of the tabernacle tent. Sabi nga, a room where priests conducted rituals to honor God. Na kung saan, sabi nga may isang room ito, at ito yung tinatawag na tabernakulo. Tabernakulo na ang mga pari, doon sila nag-uunor, doon sila gumagawa ng ritual nila para mag-unor sa ating Panginoon. At nang tawagin ng Diyos, binigyan ng Diyos ng instruction itong si Moises. At sabi niya, ng Diyos, gumawa ka ng tabernakulo. At nahati sa dalawa. Isa yung outer room at yung isa yung inner room. Pero mas malaki yung sa outer room. Yung outer room ay symbolizes na sabi nga ito yung holy place. At yung inner room, ito naman yung tinatawag na Holy of Holies. So in our existing situation, mga kapatid, ano ba dito sa sitwasyon natin? Ano ba yung makukonsider nating holy place? Ang holy place, makukonsider ba natin ang ating bahay-sambahan ay makukonsider na holy place? Yes. We can consider holy place our church because we are, sabi nga, we are praising God in that place. We are dancing. Okay?
Doon tayo nananalangin. Doon tayo sumasayaw. Doon tayo nagpupuri. Doon tayo nag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Mararamdaman natin ang presensya ng Panginoon, ng banal na Espiritu sa ating bahay-sambahan. Kasi doon natin ginagawa kung paano tayo magpurit magpasalamat sa ating Diyos. Ang ating tahanan, makukonsider ba nating holy place? Yes, we can consider our home as a holy place. Kasi sabi nga, base lamang ito sa mga pamilya. Kapag ang isang family, sabi nga, isama-sama, sabi nga, nagkakaisa, nagkakaroon ng unity, pagkakaunawan, pagmamahalan, pagtutulungan, maayos ang kanilang samahan, makukonsider nating holy place ito because ang family ay doon din nagpupuri, nagpapasalamat. Doon umaawit. Doon din yung, sabi nga, place na kung sila ay doon nila pinaparangalan, pinapasalamatan ng ating Diyos na buhay. But the most important is, sabi nga, ang Diyos ay hindi nananahan sa mga gawa ng tao. Subalit siya nananahan lamang doon sa kanyang creation. Sino ba ang creation ng Panginoon? Kundi tayong mga tao. So kapag tayo, sabi nga, kahit creation tayo ng Panginoon at wala tayong may malinis na kamay, wala tayong may malinis na puso, at iba yung tinatawag nating Diyos, at hindi natin ginagawa ang tama, hindi ang Diyos ay hindi niya makukonsider na siya'y mananahan sa atin o ang banal na Espiritu. Mananahan lamang ang Diyos sa atin kapag tama ang ating puso sa kanyang harapan. Mananahan lamang ang banal na Espiritu sa ating puso kapag, sabi nga, ay malinis ang ating puso sa kanyang harapan. So, napakahalaga po sa bilang mga Kristiyano na lagi tayong sumusunod sa naisin ng ating Panginoon. At this time, mga kapatid, may 4 na bagay lang akong nais-share sa inyo, napaka-iksi po nito. At ito po yung kasagutan kanina doon sa nabasa natin sa Psalms 24 verse 4. Nasabi nga is how to obtain God's glory. Paano ba natin matatamo ang kaluwalhatian ng Panginoon? Sabi nga, makatamo lang natin ang kaluwalhatian ng ating Panginoon kapag tayo ay may malinis na mga kamay at mayroon tayong malinis na puso o pusong dalisay at tumatawag tayo sa Diyos na totoo, walang ibang Diyos na nasa langit, Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, at gumagawa tayo ng tama base sa kanyang willingness. So, una, sabi nga, ano ba yung clean hands na sinasabi? Clean hands, sabi nga, we are living righteously and of course, we are repenting when we have sinned in the presence of the Lord. Tayo ay namumuhay, makukonsider lamang natin na tayo may malinis na mga kamay kapag tayo ay namumuhay ng may kaluwalhatian, na may kabanalan sa harapan ng ating Panginoon. At tayo ay sabi nga ay from time to time tayo ay humihingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan. Walang sabi nga malinis sa harapan ng Panginoon, walang banal sa harapan ng Panginoon. Only God is holy in our presence. Sa harapan natin ang Diyos lamang ang banal, walang iba. Hindi tayo sabi nga hindi tayo karapat-dapat sa Kanya. Kaya wala tayong pwedeng maipagmalaki sa ating Panginoon. Pero sabi nga kapag tayo ay sumunod ng tunay at tama sa harapan ng Panginoon, sabi nga ay makukonsider tayo na tayo ay mga anak ng ating Panginoon. Sabi nga rito sa Isaiah chapter 1 verse 16, wash and make yourselves clean. Take your evil deeds out of the sight. Stop doing wrong. Sabi nga, linisin. Hugasan natin ang ating sarili sa mga kasalanan. Tanggalin natin yung mga kasalanan sa ating buhay. Yung mga, sabi nga, yung mga evil deeds, yung mga masasamang gawa, iwasan natin yan. Huwag na tayo makiayon sa mga takbo ng mundong ito. At sabi nga, stop doing wrong. Kung tayo man ay mga lingkod ng Diyos, mga kapatid, at tayo na ngayon ay naglilingkod sa Diyos, at mayroon tayong ginagawa na hindi tama sa ating sarili, sa ating, sabi nga sa ating pamilya, lalong-lalo na sa ministeryo na pinagkatiwala sa atin, stop doing wrong. Because at the end of the day, we will be facing doon sa mga consequences.
Napakahirap yan kapag ang Diyos ang nagbigay na ng consequence sa atin. Nagbaba ng kanyang, sabi nga yung kaparusahan na yan. Pero kapag gumawa tayo ng mabuti, hindi consequences ang ating haharapin, kundi mga benefits o mga rewards na mula sa Kanya o blessing na mula sa ating Panginoon. And Job chapter 17 verse 9, sabi rito, "Nevertheless, the righteous will hold to their ways, and those with clean hands will grow stronger. Ngunit ang mga matuwid ay lalong naniniwala at lalo pang nahihikayat na sila nga ang tama." So, yung mga matutuwid, sabi nga ay lalo pa silang gumagawa ng tama. Lalo pa silang nagiging matuwid dahil alam nila yung ginagawa nila na ito ay naaayon sa mga utos ng ating Diyos. At lalo pang nahihikayat sila na gumawa pa ng mabuti para sa kanilang sarili, para sa kanilang buhay Kristiyano. Pag minsan binibigyan tayo ng instruction, ay kailangan gampanan natin. Hindi po pwede na sabihin natin, ay okay na ito. Parang nangyayari compliance lang. Mga kapatid, ayaw ng Diyos ng ganon. Sabi nga, ang gusto ng Diyos ay nasa order. God is God of order. Kapag tayo naglingkod, i-commit natin yung paglilingkod natin sa Diyos. Huwag nating haluan ng wrongdoing or personal interest. Kasi sabi nga ay walang lihim na hindi nabubunyag. So ang pagsunod sa Panginoon may kaakibat niya ng sakripisyo. Pero kapag sabi nga ay yung sakripisyo na yan, ay ang kapalit nito ay ang pagpapala mula sa ating Diyos. At ang number 2, ang sabi rito mga kapatid, pure heart. How to obtain God's glory? Pure heart. Kailangan may pure heart tayo. Sabi rito, pure heart, having the heart free from guilt or evil. Pagkakaroon ng sabi na puso na malayo sa panlilinlang o paggawa ng masama. Yung paggawa ng sabi nga ay hindi maganda. In Matthew chapter 5:8, "Blessed are the pure heart, for they will see God." Mapalad ang mga tao, sabi nga, na may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. In our situation right away, mga kapatid, mararamdaman natin ang presensya ng ating Panginoon. Mararamdaman natin ang kahabagan ng ating Panginoon. Mararamdaman natin ang kabutihan ng kapangyarihan ng Panginoon. At mararamdaman natin sa sarili natin yung anointing ng Panginoon, ang revelation ng Panginoon, may experience natin because we have a pure heart. Dahil tayo ay may pusong dalisay. Pero sabi nga, ang kabaliktaran nito, kapag tayo sabi nga ang puso natin ay hindi naka-tune in sa harapan ng Panginoon, ay hindi natin makikita, hindi natin mararamdaman ang presensya ng Panginoon. The second coming of God, sabi nga sa pangalawang pagbalik ng Panginoon, lalo nating mararamdaman, lalo nating makikita at makakasama ang ating Diyos. Dahil meron tayong pure heart. Okay? In Psalms chapter 73 verse 1, "Surely God is good to Israel, to those who are pure in heart." Kay buti ng Diyos sa taong matuwid, sa lahat ng taong ang puso'y malinis. Okay? Tandaan po natin, napakabuti ng Diyos sa mga taong may pusong malinis, may pusong matuwid. At ang Diyos ay laging naroroon. God will never leave us nor forsake us. Even, brother and sister, we are experiencing any trials and persecution in life, God is still there to protect us. Even sabi nga ay, we are in the midst of melancholy situation, God is still there to guide us, to teach us on how to follow His command. Kung paano tayo sumunod sa Kanyang mga utos. Kung paano tayo tahakin natin yung mabuting kalooban ng ating Panginoon. At sabi nga dito, sa kanyang salita ay sabi nga sabi nga kay buti ng Diyos sa atin kapag tayo ay matuwid.
Lagi ang Diyos ay mabuti sa atin. Kaya ang isang Kristiyano ay makakasunod lang talaga sa kalooban ng Diyos kapag siya ay may malinis na mga kamay at may malinis na puso o pure pusong dalisay. Actually, talagang napakahirap na ma-obtain o matamo ang magkaroon ng pusong dalisay. Napakahirap talaga sa isang Kristiyano, maging sa mga lingkod ng ating Panginoon, yung kahit matatagal na sa paglilingkod sa Diyos. Kasi nga ay what I said a while ago, na talagang tao lang naman tayo na nagkakasala. Pag minsan nadadala ng emotion, nadadala ng sa surroundings natin. Pero but at the end of the day, handa tayong humingi ng kapatawaran sa ating Panginoon, na tanggalin yung mga agam-agam, hesitation, vacuum sa ating puso, na kung saan ay itong naging dahilan para sabi nga ay hindi natin maabot yung kanyang kaluwalhatian. Ito naging dahilan ng pagkasugat ng kanyang puso, yung kanyang sabi nga ay dating na nandun na naging malungkot ang ating Panginoon dahil hindi natin masunod ang kanyang kalooban, dahil nga pag minsan ay hindi natin maabot yung pure heart na sinasabi. Pero nariyan ang Diyos na handa naman tayo lating turuan kung ano ang dapat natin gawin. Sabi nga ay nandiyan ang Holy Spirit na siyang nagtuturo para kung paano tayo manalangin. Siya yung nag-interpret kung paano tayo manalangin sa harapan ng Panginoon. Siya yung nag-guide sa ating prayer, sa ating Diyos na buhay. Kaya ang Diyos ay laging nariyan para tayo, sabi nga ay laging agapayan para maging tama ang ating landasin sa kanyang harapan. At ang number 3, mga kapatid, worship the true God. Alam nyo, ang Diyos natin ay mapanalbuguin yan. Maramdamin ang ating Diyos, kapatid. Ang nais ng Diyos ay sa Kanya lang tayo sumamba. Siya lang dapat yung pinupuri natin. Siya lang yung pinupurihan natin, pinapasalamatan natin sa lahat ng pagkakataon. At natural lang na dapat pasalamatan natin dahil siya ang naggumawa sa atin. Siya yung nag-create sa atin, ang ating Panginoon. Di ba, nung panahon, sabi nga, nung panahon ng mga Israelites, pinamumunuan sila ni Moises. Nung sabi ng Diyos, umakyat ka Moises sa bundok na ito at bibigyan kita ng instruction at ito yung mga utos ko. Pagbaba ni Moises, nakita niya na nagkakagulo yung mga Israelites, yung mga tao. Hindi nagkakaundugaga, kundi walang iba na dinidiyos, kundi yung ibang Diyos, hindi ang ating amang Diyos sa langit. Gumawa sila. Nagbigay ng instruction itong si Aaron, sige, ipunin ninyo. Ikumin niyo lahat yung mga ginto ninyo. Dalhin nyo rito, tutunawin natin at magtatayo tayo ng rebulto at doon tayo sasamba. So napasok sila ng kaaway dahil sabi nga ay mabuhay ang kanilang pananalig sa ating Diyos na buhay. Pero ganun pa man, sabi nga kahit ang Diyos ay nasaktan na matindi sa mga sitwasyon na yon, but still nariyan pa rin ang kanyang kahabagan. Nandiyan pa rin yung kanyang pagmamahal at handa pa rin niyang tanggapin ang mga tao na tumatalikod at umaalipusta sa kanya. Ganun kabuti ang ating Panginoon. Lalo, how much more na tayo pa na nakilala na natin ng tama ang ating Panginoon. Alam na natin kung sino ang ating Diyos na sinasamba. Kaya mas higit na ang pabor niya ay laging nasa sa atin. Okay? So, ang sabi nga sa Deuteronomy chapter 11 verse 16, ngunit mag-ingat kayo, huwag kayong padadaya, huwag sasamba ni maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ituloy natin sa Levitico chapter 26 verse 1, huwag gagawa ng Diyos-Diyosan o magtatayo ng mga inukit na rebulto o sagradong haligi o mga batong hinugisan upang sambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh ang Diyos ninyo. So ito sabi nga very firm itong binigay na instruction ng ating amang Diyos, na dapat wala tayong ibang tinatawagan Diyos kundi siya lamang. Hindi yung sabi nga sa kahoy lamang, tumatawag sa rebulto o ano paman, hindi po yun. Hindi tayo mabibigyan ng sabi nga ay sapat na kaligtasan ng mga ganong Diyos-Diyosan. Nais ng Diyos na siya lamang ang ating sasambahin. Sapagkat siya ang nag-create sa atin, natural lamang na siya rin ang mag-guide at magbibigay sa atin ng kaligtasan. So, ang huli po dito sa number 4, do what is right. Gawin po natin yung tama sa harapan ng ating Panginoon. Ang paggawa ng tama, sabi nga ay ito po ay isang kaaya-aya sa harapan ng ating Diyos na buhay. In 1 Corinthians chapter 10 verse 31, so whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God.
Kung ano man ang ating ginagawa, maliit man ito o malaki, simple man itong bagay na ginagawa natin, still magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Still gawin pa rin natin ng tama kung ano yung ating ginagawa. Sabi nga, kapag pinagkatiwalaan tayo sa maliit, pagdating ng panahon, masigit na pagkakatiwalaan tayo sa malaking bagay. Dahil ginagawa natin ito ng tama. Hindi natin ito ginagawa dahil sa tao, kundi ginagawa natin ito dahil sa Diyos. At mababasa natin ito sa Colossians chapter 3 verse 23. Ang sabi roon, whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men. Ibig sabihin, kung ano man yung ating gawin natin ito ng buong puso, ng may pagmamahal, ng may pagpakumbaba. At ito'y gawin natin para sa Diyos and hindi para sa tao. Lalo-lalo na itong ginagawa po natin, yung paglilingkod sa ating Panginoon. Yung sabi nga ay mabigyan ka ng isang mataas na, sabi nga ay taas na posisyon, ay napakahirap po yan. Lalo na kung ang paglilingkod mo ay sa Panginoon. Okay lang kung tayo ay naglilingkod sa tao eh. Kahit magkaroon man ng problema, wala, okay lang yun. Pero sa Diyos, kapag naglingkod tayo, ay talagang haharap tayo sa mga consequence. Lalo na kapag sabi nga may binigyan tayo ng mga sensitive position na hindi natin magampanan, nagiging isigulaki lang tayo at sinasabi natin, okay na yan, ayos na yan. Hindi po yun. Hindi po yun ang naisin ng Panginoon. Tandaan po natin mga kapatid, God is God of order. Ang nais ng Diyos ay laging nasa ayos. Kapag nakita ng Diyos na ginagawa natin ng tama, yung ministeryo na ipinagkatiwala sa atin, masigit na promotion po ang matatanggap natin. Masigit na pagpapala ang matatanggap natin mula sa ating Panginoon. Yung sabi nga sa family, sa sarili natin, maamis tayo. Beyond our expectation, makakatanggap tayo ng pagpapala kasi nakikita ng Diyos na yung mga, sabi nga, yung mga pinagkakatiwala sa atin, lalo na sa ministeryo, ay binigay sa atin, ay nagagampanan natin ng tama kahit hindi tayo nakikita ng ating mga pastor, ng mga workers, leaders natin, ng ating bishop, pero ang Diyos naman, nakikita po tayo. Ang nagbibigay sa ministeryo ng ating Panginoon, na pinagkatiwala sa atin, ang promotion po ay mismo mula po yan sa Diyos, hindi po sa tao. Ginagamit lamang ng Diyos ang tao para, sabi nga, ay magbigay ng instruction para sa iyong promotion. Pero yan, sabi nga, itinatouch niya ang puso at isipan ng nakakataas para, sabi nga, i-promote ka. But the wisdom itself coming from God. Yung karunungan, yung wisdom na ibinigay doon sa ating pastors, sa ating bishop. Hindi basta-basta magpo-promote po, tandaan natin, ang ating nakakataas sa atin without confirmation coming from our Almighty God. Kasi magiging liable din po sila pagdating ng panahon. Mas malaki ang responsibilidad na haharapin nila. Sabi nga sa isang organisasyon o maging sa armed forces, kapag ikaw ang commanding general at anong mangyari sa isang unit mo, sa elite group mo, you are responsible because command responsibility mo yan. Ganon din po sa atin yan. Wala pong pagkakaiba yan. Wala pong pagkakaiba yan pagdating sa pagpiperform natin ng ating trabaho. Kaya tayo, kung binigyan po tayo ng responsibilidad, gawin po natin ng tama. Huwag nating pag binigyan ng instruction, huwag nating patulugin. Yung instruction. Alam niyo po, ang isang tunay, alam niyo po, ako ay na-bless po doon sa katuruan nung ating bishop nung nakarang gabi sa ating empowerment. Bishop Jamie po. Talagang tama po yun, yung sinasabi niya. Na kailangan maging kon tayo mga leader. So, sa atin, may apply natin sa ating buhay po yun. Napakaganda po. So, sa pagkakatumpong ito sa aking conclusion, ang sabi po rito, so doon sa chapter, sa verse 5, ano ba yung mga rewards, benefits na matatanggap natin? Kapag nagkaroon po tayo na sinasabi doon na may malinis na puso, may pure heart po tayo, we worship the true God, at ginagawa natin, sabi nga, do what is right, ang sabi ron yung pagpapala.
Nandun yung salvation, physical and spiritual salvation. And in the last days, what I said a while ago, i-declare ng ating Diyos, ng ating Panginoon, na tayo ay kanyang mga anak. Tayo ay walang kasalanan sa kanyang harapan dahil sinusunod natin yung kanyang naisin. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos, ang sabi nga, God's love is like an ocean. You can see its beginning but not its end. Okay? So sabi nga, ang pag-ibig ng Diyos ay katulad ng isang karagatan. Makikita mo yung umpisa, pero hindi mo makikita yung katapusan. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay everlasting, walang katapusan. Ang pag-ibig ng Diyos. Pero kapag sinunod natin ang naisin niya, sabi nga, we will be receiving honor, riches, and long life sa ating buhay Kristiyano. Tayo manalangin. Lord, minsan pa marami pong salamat sa pagkakataong ito na kung saan ay muli kami po ay nakapag-aral ng iyong salita, napagbulay-bulayan po namin at nagkaroon po kami ng kaunawaan o Diyos. At ito ay may apply namin sa aming pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Ama, sa pagkakataong ito, dalangin ko po ang aking mga kapatid na nanonood o nakikinig sa aming programang ito, na patuloy niyo po silang ingatan, gabayan, ilayo sa sakit, disgrasya at aksidente, maging ang kanilang pamilya, O Lord, malayo man sa kanilang piling, patnubayan mo po sila, i-provide mo po ang kalakasan, O Lord, gising na isipan, O God, kaligtasan sa kanilang buhay. Salamat po, Ama, sa pagkakataong ito, napakabuti mo, O Diyos. Thank you, Father, thank you, Jesus. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. So, muli, marami pong salamat sa bawat isa at sa susunod po na araw, by Monday, ay may iba na namang magtuturo at kayo po ay aming inaanyayahan. Again, good morning. God bless us all.